Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung bagong warrior member ko na si Libretang Itim. Subscribe kayo dyan. At sa mga nag-renew ng badge na sina Gerson at Vic Bastian, maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Temong. Taong 2012, Naik, Cavite. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagtatrabaho si Temong sa bahay nila sa Naik. Bale, call center siya pero work from home ang trabaho niya. Wala kasing office dito sa Pinas yung kumpanyang pinagtatrabahuan niya. Lahat nasa abroad. Bilang work from home siya, ang pinaka-importanteng gamit niya sa trabaho niya ay internet. Kapag walang internet, hindi siya makakapagtrabaho. Nang tinamaan ng kamalas-malasan itong si Temong. Malakas ang ulan sa kanila nung mga panahong yun. Tapos sa hindi inaasahang pagkakataon, yung posteng pinagkakabitan ng internet niya, tinamaan ng kidlat. Ang ending, wala na siyang internet. Wala pa silang kuryente. Kahit pa sabihing naka-laptop siya, hindi sapat yon. Hindi rin kakayanin ng data ng cellphone niya yung klase ng trabaho niya. Dapat mabilis at malakas yung internet. Martes pa lang nun eh. Kakasimula pa lang ng trabaho niya para sa linggong yon. Kinaumagahan nun, nagtanong-tanong siya sa mga kapitbahay niya kung sino bang may internet. Kahit magbayad siya, ayos lang. Kasi perwisyo yung gagawin niya eh. Ang schedule pa naman ng trabaho niya, 10:00 ng gabi hanggang 7:00 ng umaga. Kasama na yung 1 oras na break dyan. Ang kaso lang, halos lahat ng malapit sa bahay nila apektado din dahil sa nangyari. Maliban lang sa dati niyang kababata na si Bong. Pinuntahan ni Temong si Bong para tanungin kung maayos ba yung internet nila. Kahit ilang gabi lang rerentahan na lang niya para magtuloy-tuloy lang yung trabaho niya. Sagot sa kanya ni Bong, "Oo pre, maayos internet namin. Wala nga lang wifi. Kailangan mo ng RJ45. Wala namang kaso yon kay Temong. Kumpleto naman siya sa gamit eh. Matapos ang maiksing diskusyon, nagkasundo na silang dalawa. Ang magiging pwesto ni Temong sa bahay nila Bong ay sa lamesa ng kainan. Yung internet kasi nila Bong nasa 2nd floor ng bahay, sa loob ng kwarto nila. Iko-connecta na lang ni Bong yung RJ45 ni Temong mula sa kwarto nila pababa hanggang sa lamesa. Ayos na. Tuloy-tuloy na ang trabaho ni Temong habang hinihintay niyang maayos yung internet nila sa bahay. Unang gabi ni Temong sa bahay nila Bong. Yung pwesto niya sa lamesa, nasa pinakadulo. Dikit siya sa bintana. Tanaw niya yung labas kung saan naglalabas si Bong. Pero medyo madilim eh. May mahinang ilaw lang doon. Hindi niya gaanong makita yung labas dahil nahaharangan din yon ng screen. Habang nagtatrabaho siya, kausap niya si Bong sa lamesa. Kumakain sila ng prutas. Nang biglang bumuhos na naman ang malakas na ulan. Maya-maya pa,
Nakaamoy si Temong ng napakabaho. Alam niyo yung amoy ng nagalaw na imburnal? Di ba amoy burak na may tae na may kung ano-ano yung amoy nun? Ganon na ganon yung naamoy niya. Nagkatinginan sila ni Bong. Tanong ni Temong, "Pre, baho ah. Ano yun?" Ang sabi ni Bong sa kanya, "Nako, umapaw na naman siguro yung imburnal dyan. Palagi yan eh. Kapag umuulan, andyan lang yun oh, sa gilid ng labahan namin. Kagabi nga, mas mabaho pa eh. Umakyat yung amoy hanggang sa itaas." Pinagtawanan na lang nila kung ano yung naaamoy nila. Mga bandang 1:00 na ng madaling araw, iniwan na siya ni Bong sa baba. Antok na rin kasi. Iniwang bukas ni Bong yung ilaw sa may kusina at sa lamesa kung nasaan si Temong. Pinatay niya yung sa may sala at saka sa may labahan. Ang sabi pa ni Bong sa kanya, "Mong, bahala ka na dyan ha. Kapag inantok ka, may kape dyan. Timpla ka na lang. Iwasan mo na lang tumingin sa may labahan." Matapos magpaalam nito, umakyat na rin siya sa kwarto niya. Inantok nga si Temong nun, kaya nagtimpla siya ng kape sa mug na babasagin. Matapos niyang magtimpla ng kape, bumalik na siya sa trabaho niya. Yung ulan nun, nakahinto na. Tahimik na din ang buong paligid. Tanging kahol ng mga aso na lang ang naririnig niya. Nang bigla na lang, bumalik yung alingasaw ng imburnal. Hindi na umuulan, di ba? Papaanong nangyari yun? Hinayaan na lang niya. Kaso ang baho talaga eh. Hindi niya maiwasang hindi mapansin yon. Tapos ang matindi pa, palala ng palala yung naaamoy niya. Yun bang lumalapit? Binuksan na ni Temong yung ilaw sa may labahan para silipin kung umaapaw pa ba yung imburnal. Nang may naaninag siyang nakasuot ng mahabang bestidang itim. Mahaba ang buhok. Namumutla ang balat. At sobrang payat nun. Nakatalikod eh. Kaya hindi niya makita yung muka. Akala niya napadaan lang. Kaya deadma lang. Trabaho siya ulit. Ilang segundo ang lumipas. Yung baho na naaamoy niya, pakiramdam niya nakadikit na sa 2 butas ng ilong niya. Kasi kahit nakatakip na siya ng damit niya, pasok na pasok pa rin yung naaamoy niyang bantot. Hindi na siya mapakali. At bigla ring sumayad sa utak niya. Papaanong may nakapasok sa loob ng labahan ni Bong? Nakakandado yung gate eh. Maya-maya pa, sa bandang kaliwa ng mata niya, may naaaninag siyang padaan-daan sa bintana. May mahinang ilaw kasi doon, di ba? Pawala-wala yung liwanag na yon sa gilid ng mata niya. Tinitigan niya habang nakatakip yung ilong niya. Nang bigla na lang, may unti-unting bumakat sa screen ng bintana na isang muka. Parang nagpupumilit itong pumasok sa loob ng bahay. Nung una mukha lang, pero nagkaroon ito ng 2 kamay sa gilid
na bumabaon papasok sa loob ng bintana. Hindi alam ni Temong kung anong gagawin niya. Hindi naman siya pwedeng sumigaw. Hindi niya bahay yun eh. Para malabas niya yung takot niya, ipinasak niya sa bunganga niya yung panyo niya at saka siya sumigaw ng papigil para walang tunog. Ang kaso lang, pag-atras niya sa bintana, natabig naman niya yung basong pinagtimplahan niya ng kape. Kaya ang ending, gumawa pa rin siya ng ingay. Pagbalik niya ng tingin sa bintana, wala na doon yung nakita niya. Biglang nagsibabaan yung mga tao sa bahay ni Bong. Nagulat sila sa ingay. Natatarantang tanong ni Bong sa kanya, "Bakit pre? Ano nangyari?" Inalis muna ni Temong yung panyo niya sa bunganga. Grabing tulo ng laway niya nun. Tapos kitang-kita sa mukha niya na talagang takot siya. First time niya ba namang makakita ng ganun eh. At saka, hindi yun panaginip o malikmata. Totoong nangyari yun. Ang sagot ni Temong kay Bong, "Pre, baka hindi kayo maniwala sa akin eh. May nakita akong babaeng nakaitim sa labas ninyo. Tapos, parang gustong pumasok sa loob eh." Nagkatinginan yung mag-anak. Ramdam ni Temong na naniniwala sa kanya yung mga yon, base sa kanilang mga itsura. Nang magsalita yung tatay ni Bong, ang sabi nito, baka siya naman ang hindi maniwala. Dahil ayon dito, matagal nang may nagpaparamdam sa labas ng bahay nila. Lalo na sa may labahan banda. Medyo nabawasan lang ang paramdam nun nung naglagay sila ng ilaw at pinatingnan nila sa albularyo. Hindi lang nila isang beses nakita yung babaeng nakaitim. Maraming ulit. Lalo na yung nanay ni Bong kapag naglalaba sa madaling araw. Ilang beses na yung tinulak sa labahan nila, kaya nagkanda pilay-pilay ang nanay ni Bong. Noon naman, hindi nagpapakita o nananakit yung babae na yon. Pero nung may naging bali-balita malapit sa lugar nila na may babaeng ginahasa sa may eskinita, dito na nagsimula yung mga kahindik-hindik na paramdam nung babaeng nakaitim na yon. At ang duda nilang mag-anak, yun ay yung kaluluwa nung babaeng ginahasa. Nang hihingi ito ng hustisya sa kanyang pagkamatay. Biglang kinilabutan si Temong sa lahat ng narinig niya. Dahil yung babaeng ginahasa na yon, kaibigan ng isa sa mga pinsan niya. Kaya kilala niya din kung sino yun. Hindi na lang binanggit ni Temong sa pamilya na may ideya siya kung sino yun. Matapos ang usapan nila, lumabas silang lahat para mag-alay ng dasal at kandila. Tinirik nila yung kandila sa may labahan, tapos doon din sila nagdasal. Ilang minuto ang lumipas. Nagpaalam na ulit yung mag-anak na matutulog na sila. Kailangan pa kasi nilang gumising ng maaga para sa mga trabaho nila. Naiwan ulit si Temong mag-isa. Mga bandang 5:00 na nun, kaya medyo maliwanag na. Kita na nga yung sa may labahan eh. Kampante na siya nun. Hinihintay na lang niya yung pag-out niya. Nang may marinig siya na
malakas na ihip na nanggagaling sa may labahan. Parang inihipan yung mga kandila para tumumba. Paglingon ni Temong sa bintana, harap-harapan sa mukha niya, nakita niya yung buong mukha nung babaeng nakaitim. Butas ang dalawang mata nito na merong tumutulong itim na likido. Nakanganga at punong-puno ng sugat ang buong mukha niya. May kakaibang tunog pang lumalabas dito na nakakapit pa rin yon sa screen ng bintana at nagpupumilit pa rin pumasok. Pero pagkurap ni Temong, wala na yun doon. At yung mga kandila na nasa labahan, nakatumba na lahat. Ibig sabihin, totoo ngang may umihip ng malakas sa mga yon. At saka, hindi kasi ordinaryong kandila yung nakatirik doon eh. Yung mahahaba tapos makapal. Papaanong basta na lang tutumba yon, di ba? Matapos ang araw na yon, hindi na bumalik pa si Temong sa bahay ni Labong. Doon na lang siya sa pinsan niya nagtrabaho. Medyo malayo nga lang sa bahay nila. Pero ayos na rin yun. At least kamag-anak niya. Pwede pa siyang makitulog at makikain. Ang mahalaga pa, walang multo doon. Hanggang ngayon, 2020, sa tuwing dumadaan si Temong sa bahay ni Labong, talagang tinatakpan niya ang gilid ng mata niya para wala siyang maaninag na kahit na ano sa labahan ni Labong. At hindi na rin niya maiwasang kilabutan kapag nakakaamoy siya ng alingasaw ng imburnal. Okay, opinyon ko sa kwento. Bakit nga ba mabaho ang isang evil entity? Yung iba kasi, amoy kanal, amoy laman loob, amoy utot, tae, iba-iba eh. Pero matik kapag ganyan yung amoy, evil entity sila. Bakit nga ba? Siguro dahil sa enerhiyang nilalabas nila. Lahat kasi yon purong-purong galit, kasamaan, bighati. Kaya nagkakaroon sila ng pambihirang amoy. Kadalasan sa mga yan, yun nga, biktima ng gahasa, torture, masaker, sinadyang sinunog, nilason, basta yung mga kamatayan na masakit. Hindi lang masakit para sa pinatay, masakit din para sa pamilyang iniwan nung namatay. Kasi 'di ba, sino ba naman sa atin ang gugustuhing makaranas ng ganong sakit yung mahal natin sa buhay? Wala naman, 'di ba? Kaya feeling ko yun yung dahilan kung bakit kapag may mabaho, may evil entity. Pero ibang usapan naman yan kapag aswang. Ito doon lamang sa mga kaluluwa. Kayo, anong opinyon ninyo sa kwentong ito? I-comment nyo lang sa ibaba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.